nasabit na ho kami. Tulad kahapon, dumalaw po kami kahapon. Nakita niya, minamanasyo pa ako umiiyak. Kung nakalaya lang daw sana siya, meron mag-aalaga sa akin. Kaya lang wala pa rin po. Kaya po ito, pumunta po kami dito para mag-iusap sa iyo, mahal na Pangulo. At manawagan. Buong pamilya Veloso po nananawagan sa iyo, mahal na Pangulo. Maawa ka na kay Mergin, palayain mo na siya. Dahil wala naman po kasalanan na aking anak, biktima lang po siya, mahal na Pangulo. Kaya sana po, bigyan na po ninyo ang hinihingi namin na clemency kay Mergin para makapiling na po namin dahil sa pakiramdam ko po. Parang hindi na po magtatagal ang buhay ko, pero gusto ko pa rin po makasama ang aking anak. Kahit sa sandali man lang po, makapiling ko man lang ang aking anak. Kaya nakikiusap po ako sa iyo, mahal na Pangulo, paulit-ulit, na kung gusto nyo, lumuhod kami buong pamilya Veloso sa inyo. Pagkawalan lang po nyo ang aking anak, gagawin po namin. Ibigay mo lang po ang kalayaan ni Mergin. Parang awa na po ninyo. At